Bumalik. Papasok ka? Ha? Oh. Sige. Ka-chicken na ba? Wala pa. Wala. Sisiw pa lang. Sisiw. Oo, balot pa lang, balot. Balot pa lang da. Balot. Naging balot? Oo, balot pa lang. Oo. Balot pa lang. Di Di pa nga tayo dyan. sisiw eh. Avoid the gas. Get to the safe zone. Yan tayo mga lodies. Ito na. Ah, dito na lang. Saan? Dito, dito. Ah, dito. Mark mo, Mark. Red door, red door. Red door tayo. Di ba red door dito? Sa yellow, di ba? Ah, dito sa may sasakyan, yung red door. Sa baba, pinakababa ah. Dito na ba? Hindi pa, hindi pa. Hindi na pa lahat. Uy! Masok na. Tsaka may kalaban na ata sa taas. Kalaban, may kalaban. Copy. Advanced UAV entering the AO. Punta kayo ah. Oh, shit. Wala akong baril. Tara na, wala sila dito sa building natin. So, dito tayo lalabas, oh. Ayan. Saan, saan? Tara, Dito dito tayo sa kabila. Likod. Harap lang natin, ha. UAV is bingo fuel. Dito tayo Kaya nga sa eh. kabila. Dito tayo, baba tayo. Uy, sumisilip. Enemies in the area. Matakbo oh. Moving. Sana bigat naman itong baril ko na to. Gusto mo. Mag-isa lang. Diba? Isa lang yan. Saan ba yun? Wala. Contact. Down. Nice one. Ay mga kaibigan. Plates oh. Plates muna kayo. Puno. Ano pa ba? Ano akong bahala. Tawid. Lang to. Moving. Ay, looted dito to. May cluster dito. Nakita ata tayo. Tago mo Strike na. tayo ah. Looted nga dito. Gago. May Ah, Uy, nagtawag. nice. nice. Uy! Tayo na. Sa likod, Ganyan. ah. Ay, sino tumira? Kakampay. LMG here. Total, meron sa minahabol ako, ah. Bagsak. Uy, meron sa likod, ah. Down. Nice. Nice one. Inang yan. Buti na lang naka-riot siya. Ay, meron pa tol, ha? Meron pa tol. Bahay. Pumasok nga ako sa loob. Baba.
Kaya na, buti na lang may riot shield ako. Crack. Nice. Wala na magagawa yan. Napalibutan na yan. Ah, may Meron sasakyan pa ha. isa. May sasakyan. Ano mo? Tay. Sa Enemy UAV overhead. Meron pa. Contact! Bali ako. Uy, Nasaan? gago, meron, bumaba. Doon isa. Sugod na yung iba. Sugod na, sugod na. Eh putay, Uy! nakakot ako. Tanga na, nag-counting isa. Subong. Welcome to the Gulag. Naipit tayo dun sa bahay eh. Freedom. Oo. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you Stol. lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Not locked up in there. We're bringing you home. Your team can still buy you back if they have the cash. Ay, na-stun pa. Ano? Eko. Very nice. Alis ka na? So, Dali mo na yung kaya, para maka... Oh? Saan tayo? But I almost done. I'm gonna explore. I'm gonna take her out for a little bit. Come on, let's go explore. uy! Come on, baby. Ano ba? Meron pa akong X-bow. Anong bow ko to? Rambo yan. Palooted dyan ah. Tayo. Ito pa nga. Buhay mo na ako isa. Copy. Pag sa kanya na lang kung saan yung next cab. Maglulot ako dito.
Wag mo munang kunin na saglit. Oo, sige. We're gonna go to the big river where the big gold is. Big gold? Kunti na lang. Kunti kahit kung magbigay yan. Big river. Crazy Yan, bala, bala. Dito sigurado to. Wow, ang bait. Kunti na lang eh. Pinibitin pa eh. Ah, ah. Sa damot naman ito magbigay ng pera. Ay. Ayun. Metal yan. Yun. Hindi. Kaya na lang ibibigay. Ayaw pa eh. Thank you, thank you. Buhay naman na si JR mama pagkakuha niya. Kunin niyo na yung scab. Sige lagi. Si, Io non porto il chiave, chiudi dopo. va bene. Dopo, no. Kaon na. This one. Ikaw ba siya to? Senza punto sila. May tao sa akin ha. Happy. Buhay na si pera na lang. Oo, Uy, shit. Meron. Kapag Ano, tulungan pera ako mo? tatlo. Siyang squad. Buhay niyo na si JR Squad muna. yan. Buhay niyo muna si Oo. JR. Pera, Ito. Si. Kaya pinabantay ng heli. Wait lang ma'am. Yan. Tama. Sakto, makakabuhay ako dalawa. Sige lang, sige lang. Vendor here if you need equipment. Parang may tao sa fire station. Yan na. Sabi na eh. Ah, sila yung bumaba. Sabi na. Tangin na. Uy. Sorry. Ayun. Farm up lang yan. Eh, Snake was over there. What? Tournament kung saan guys naglaban-laban ng mga pro player ang mga streamers sa Facebook. So isa sa tournament guys. So ang kampi ko guys ay si ako, si Kuya Coco, si Eruption, si Kuya Corruption, at si Raven. Okay? At ang kalaban naman namin guys, normal lang player. Guys, meron mo sila. Nope. sorry. Lag ako dun ah.
Tetetek. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enough practice. Time for the real thing. Enemy dropping into the AO. Sige, kayo naman, Mark. Mark lang kayo. Sige. Cheers, Pixie, kayo naman, Mark. Sige lang, mark lang kayo ng mark. Walang problema yan. Yan, sa 7th Pixie. Si Sanang Pixie favorite naman, mo. Pixie. Saan mo gusto? Wala sa mark yan. Dali lang talaga tayo. Ah, shit. Yun, no? Alam Yan. Swerte yan si Yun. 7th Pixie. Sige. Targets are up. Get to work. Sitas, Sak, walang baril. Hostile dropping into the area. What? Positive ID on the bounty target. Sort them out. Sa atin, sa taas. Uy! Lumayo na. Dami nila dun sa lumber. Wala, lalayo yun, tol. Naghahanap ng madadrapan yun. Gulat siguro yun. Uy! Uy, naglo-load out agad? Wow! We're exposed. Iwas tayo dun. Iwas tayo. Abot ba pera natin? Saglit. Lang kaya. Hindi. Paabot. Nakapag-load out yan sa tayo. kabila, ha? Hay tayo. Tara, aray tayo. Tara, Aray, tara. aray, Oo, aray. Oo, nakapag-load out na yung ano, sa baba. Ang bilis mag-load out ng mga yun. Kaya nga eh. Aray tayo sa aray. Aray tayo.
Psycho po. Baka panibago talaga maglaro, no? Kung hindi ka naglalaro araw-araw. Twice a day lang. Hmm. Once a day lang, basta araw-araw. Ano? Uy, may sasakyan ha. Enemy UAV overhead. Lupit ka talaga, Jeren. Niloloko mo ako eh. Dito. At dyan, magbaba yata yan eh. Laban tayo. Pa dito. Paril na kayo? Saan na meron? Sa buy station yan. Wala naman ako nakikita. Meron tol, bumaba sa sasakyan. Ay, sa kilid niyo. Oh shit! Ang ina na tumago ah. Gago oh. Oh, madali Dali ka dun. pa. Kaya nga eh. Tara, loading. Naabutan. The wipe ah. Tara. Hindi. Tara, loadout. Loadout tayo mga tol. Ito, pera. Ay, kulang pa. Ito. Dyan. Galing ka na sa gulag? Oo. May nagulag na ba sa atin? Wala pa naman ah. Ay, kala ko Wala si pa, Jigs. wala pa. Ano? Sana makapag-og kaya. Subukan niya. Tagal ko na hindi nagamit yan. Huwag na. Yung sniper ko na wala. Ay, hindi pala nababasag to eh. Viking oh. Makalat-kalat oh. Kasama. Nag-advance yung AV ulit. Push natin yan o may kasama yan siguro. May kasama akong nakita Kasama eh. yan. Nandito lang yung kasama niya eh. Sa ano niya. Sinong may bala na sniper na kalot? To. Ay, wala pala. Meron ako Jess. Gusto mo? Oo. Naka-sniper ka ba? Hindi. Hindi. No, sniper. Akin na Ay, lang, akin dito. na lang, hindi ka- Ay, puta! Dalawa sa akin, tol. Dalawa. Ground, Basta down, ba? pakitayo si ano, Jigs. Cover. Ay! Sumabot. Easy. Okay lang. Plates lang ako. Meron sa likod. Patay yung isa. Putang ina. Saan yun, Lex? Nasaan na yun? Bilis na wala ni tanga. Wala. Clear. Balikan mo gamit mo, Jigs. Oh, balikan ko. Naparil lang kayo kanina eh. Dalawa ba yun? Baka nasa taas. Upswing na down ko dito. Baka nasa taas ng... baka man nasa taas ng ano. Aray kanina. Tanga sa loob. Nawala yung isa dito. Bumaba siguro ang TV station yun. Nag-parachute na siguro sa malayo. Bilis naman na wala nun. Dito kaya. Kakampi yan. Saan tayo, Jake? Sandali ah. Tanga na, miligaw na bala. Kita nyo. Dito tayo, pag gitna. Ano gusto nyo? Nag-load Or out? dito. Pili kaya. Ito, nag-loadout sila sa atin. Kung saan tayo nag-loadout? Ay, shit. Ayun. Balikan natin. Tara. May truck ah. Kuha natin ang leksyon yan.
Down. Down. Nice. Ang bala. Andito, sa building na to. Ito nga may kasama, men. Ito sa ko po. Forward. Kakarating niya lang. Dami. Isang squad. Alis na. Survive, you earn Sige. Hindi pa namatay. Swerte naman. Kunin nyo na yan, no? Truck. Ako nilagay sa loadout dito. Listen up, soldier. Win here and you return to the front Uy, line. galing naman ang beam nun. Oh shit. Out or capture the objective. Looking a little worse for wear. You're heading back. Alis pistol. If your team has the cash, they can pay for your release. Nako, magnum pa nga. Tid na dito eh. Nice one. Kunin mo na, Jake. Ako na lang, ano? Sige, kukunin ko tol. Kaya mo? Wala matatao. Wala, clear to. Kunin ko. Pa naman yata looted dyan. Sa loadout natin, nandun din sa ano lang. Palay Kaya pa nga kayo. eh. Uy! Sige, mabubuhay natin silang dalawa niyan na. Copy. Oy, thank you. Paring Rolly. Shout out. Mayor. Kunin mo na lang yung truck sa tabi mo. Tol, meron truck sa tabi mo. Copy. Mayor Carlisle. Shout out, paring Rolly. Takot naman dito, wala pang barin. Idol Lodi. Lodi. King sa likod natin. At Salamat Ito po. yung binigay. Copy. May naglalaban sa harap ko. Tago. Tayo. Bounty. Takbo free. Ayun na, Tinted kita na na dito. ako, sabi na. May naglalaban. Saan? Ayun na. Doon sa may gitnang bunker. Puta, sabi na nga. Oh shit. Ano ba? Takpan mo ng truck, tol. Makukuha niyo pata. Ako yan, nag-push. Dalawa sila. Sige. Bangan ko. Enemies in the area. Moving. Contact. Sige, umikot ako. Uy, ako na, meron pa sa likod. Laban dito. Oh fuck! Tang enang yan. Tang ena. Nabuhay pa? Kalaban dun sila. Dalawa nakadapa, oh. Kalaban dyan sa may ano. Hanger.
Dito sa may blue. Takbo ka na. Takbo. Hindi sila sumunod. Hindi sila buo, hindi yan nabuhin lang. Bilis yun eh. And ka na lang, Pixie. Palitan mo lang sa sasakyan mo. Ha? Eh, kunin mo na muna yung ano, King. Mas palit ka sa sasakyan. Your teammate has been marked as a high value target. Keep them protected. Hirap lang, baka nagbomba yan. Nag-iwan C4. Ay, may Snipe sniper. yung nakatrack. May sniper. Takbo. Takbo! Takbo ka sa dulong-dulo. Kuminang eh. Taking. 7 pixel lang malakas. Pixie lang malakas. Oh, shit. Ikot. Allah. Primera, primera. Primera. Sana meron pa rin nagkakamp doon. Tibay nun ah. Uy! Uy. Oh, shit! Takbo. Kung saan. Takbo! Walang kaya naman yan. Ay, may motor, may motor. Takbo, may motor sa harap mo. Kunin mo, dali. Takbo! Oh, palods. Ay, may motor. Di, takbo. 42 seconds! Yun. Nice meron. one! Nice one. Taka. Madulas yung Sila- gulong. Di nakapag... Mukhang di Sila nakapagpalit ng malakas. gulong yun ah. Oh! Ayun na, may kotse sa harap mo. Ayun na, Balik, kotse sa harap balik, mo. balik. Ito lang talaga problema sa motor eh. Sobrang likit eh. Oo nga eh. Ayun o. Ingay pa. Yun o. Nice one. Salamat. Nice one. Nice one. No doubt. Oh Ay, wala shit. pala. Di na abot. Oh, Sayang. Hintayin na lang natin loadout. Uy. Yari. Nadali pa nga. Nadali si Pixie. Amico, amico. Pwede natin siyang buhayin eh. Pwede, pwede. Uy! What the fuck? Uy, Uy. ito. Uy. Uy, nangyari. Tang ina. Pinaril ako sa ere. Ako din oh. Ulog ako. Ay, grabe. Uy, uy, uy. Hacker to? Hacker yan. Spectate mo. grabe naman yan. Ay ha. Spectate mo yan. 38. Ay, Report, grabe. reporter, report. Ano yun?
Oh, hacker nga. Report nyo, report nyo. Record ko to, record ko. Reporter. Grabe naman yun, inubos tayo doon. Yan nga. Hacker yun tol. Report to, report. Nagpakahirap. Ay, Report natin. Peruka. Peruka. Peruka ang shout pangalan. out. Idol Dexter. Namimiss ka na namin. Uwi ka na paring Dexter. Di ka na. Wala kaming tagabuhat. Papi, Warzone is calling at you, papi. Yun, nadali na naman kami ng hacker. Pucha. Report natin yan. Tangay na, block na. Na-report nyo? Hindi ko na-report. Na-report nyo na? Pwede, punta kayo recent players. Anong pangalan? Peruka. Peruka. Ayun, Dalawa yun. Peruka Turco. Uwi na daw siya. Hindi 20 na ba kaya minutes. galit? Uwi na, Dexter. Di na kami galit. Wala. Peruka. $20 minutes, Jar. 20 minutes, okay. Sa 20 minutes na ako eh. Tabi ni Wolf. Naging 20 watt. Naging 21 na. Ayun, 21 na. Peruka. Napangit ka ba? Ito wala. Tik. Ito, Peruka Turco. Peruka Turco, tol. Ang ano niya. Report, ang cheating, no? Gmail niya. Cheating, no? Oh, Cheating. Cheating, Tapos bablock ko ta. block nyo. Para tik-tike. Ano niya, regiment niya. Ah, TTK? TikTok yan. TikTok, oh. TikTok. TikTok ba? TikTok yan, TikTok. Ito, tatlo tayo dun. Ang Sunod-sunod layo eh. pa na yan eh. Nag-ano Wala siya eh. tayo. Hindi ko makita. Kasi yan, reported naman siya. Oo, na-report nyo naman eh. Hindi na inaan. Oo nga, hacker pa. Tayo daw na destino niya eh. $40 per oras. Laki niyan ah. Wow! Ana all! Gandang sasakyan niya no, kaya PC. Yung, Papainom si Lods pag uwi. yun. Set na kagad. May pambili ng loadout. Out. Mga ilang loadout mabibili niyan, Lods? Pang bahay. Oh, nice. Ayos yan, Lods. Sa ere pa lang tayo. Bulagta na tayo. Oo nga eh. Dali pa tayo ng hakarampo. Gago yun ah. Gusto kong balikan yun eh. Gusto yung bumagsak doon, baka nandun pa yun eh. Balikan natin. Si Peruka Turco. Pero Katurko. Hostile dropping into the area. Watch the Yun, ayos yun. May pasyalan tambayan tayo pag ano.
Laki ng 40 per hour ah. Okay na. Tara na, magpa-Canada kaya. Sige, saan tayo? Tara, Jer, pa-Canada tayo, Jer. Tara. Lapit lang naman eh. Pabuhat, pabuhat. Tayo babagsak. Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. School naman tayo, school? Yo, school? Yan. Sige, kahit saan. Eh, Yan. Pwede yan, maganda yan. Ayan. Tayo. Gitna na tayo. Hindi na tayo alis dyan. Kapin na kayo. Oo. Kakape na tayo. Uy, may kasama. Dami. Doon tayo sa Recon. Wait. Sa Recon ako, Recon. tayo. Wait. Sa Tara, Recon tayo, Recon. sa Recon tayo. I-welcome nyo. Clear to engage all targets. Move to the next area and secure the Ang perimeter. walang. Ito naman. Walang ano ah. Pinapatalo na yata tayo dito eh. Tayo na, bias to ah. Ayos. Kalaban. Kamukha sindikato ata to, ang larong to ah. Laban ata may ano neto ah. Si Bayas. Kamatis. Oh, walang loadout. Bayas, kamatis. Magbandiera tayo ulit pag may makita kayo. Nagre-red door dito eh. Baka na dun ah. Yun, may satchel. Secure. Solid work. Satchel sila. Wala na ba? Ito po. Sige. Kunin nyo yan. Loadout kaya mo tayo, abot na ba? Abot na ata. Ayun ah. Abot na to. Tara, loadout muna tayo bago tayo pumunta doon sa bandiera. Wala bang Tayo. bilihan? Wala eh. Nasa kalaban eh. Oh shit, nasa May kalaban Pero dyan? Huwag tayo dun. Tara, iwas muna tayo. Dito na lang Sige, tayo. iwas mo na. Kunin mo natin to. Enjoy muna Yung tayo. plug. Ano ba? Sige. Enjoy muna natin yung buhay natin. Kunin ko muna bounty ah. Para laman natin. Or Pwede. Nandiyan ka na eh. Mamaya na lang yung plug, mag-loadout muna tayo. loadout muna Sila tayo. nga yun. Kaya na yung bandera. Mamaya na yung bandera. Shout out po sa mga 3 million nating viewers. Yun no? Shoutout po sa 3 million viewers, that's 100,000. Uy, UAB. Wait. Saan ba tayo mag-ano? Loadout. Uy! Uy! May kalaban kayo Meron. dyan. Ayun o. North. Sinundan talaga ako ang pucha. Sa akin Meron na. pa? Dito sa akin. Kaya na sa bahay. Yun na, nakapag-loadout na to. Survive and you can redeploy. Na nanguha pa sila pumitas pa sila yun. Iwas na ako sa kalaban eh. Fight's kicking off. Uy, may kalaban Oy! pa yun. Saan yan, tol? Ay, Sa fuck! taas. Feel free to give them that. Ay, shit! Ang ina. Dito, sa akin ha. Sa akin. Fight's on. Umikot. Ay! Inubos tayo. Up, soldier. Team wipe. You return to the front line. But if you lose, Wait tayo. time to earn your freedom, soldier. Grenade out! And It's not over yet. Your team can still play.
Sakit sa banks. Uy! Ay, putik yun. Nice. Yun, no? Yun na. Clutch game. Boss Chester lang malakas. Ay, Alam na this. alam na. Na. Alam na this, Mukhang alam wala na ka that. nag-loot dito. Wala ka nag-loot dito, parang dam ko. May scab Oh, eh. wala Wala, pa, may wala orange pa, pa, oh. oh. Oh, pagka lumagpas, lalagpas pa eh. Swerte, oh. Yun, no? Uy, Bahala si Mayor. Kakabuhay Muna tayo. ka pa, Chess. Yun, no? Yo. alam na this. Adis. Eh, tumutunog pa. Pera pa, oh. Ayun, pera pa to. Sa baba. Yun, no? Kabababa mo ang maganda pangitain to. Uy, may kalaban Uy, ako, men. uy, may kalaban. Sasakyan. Punta dyan. Pixie, sa ano ka na lang, bahay ka na lang diretso, bahay ka. Kunin mo scab. Mag-camp kayo dyan, sila susugod. Takot sila eh, umalis sila eh. Pag sinayoswerte ka nga, may pasatchel pa si Mayor. Sa cellphone. Nice one. Uy, nag-UAV pa. Kapag nag-i-scab eh. Dami na eh. Libre naman ata tumakbo. Oo, doon. Libre naman tumakbo. Malis na yung ano, yung kalaban nyo kanina. Ako na. Eh, makakabuhay kayo dalawa. Hindi, kulang ng 300. Hindi, loot lang kayo dyan. Sa ano? Hindi, bubuhay mo na isa. May pasatchel si Mayor. Ayun, no? Ayun, natunog pa. Pera o, iwan ko. Thank you, Fix. thank you. Iwan ko Ayun, na yung pwede. pera. Oh, may sasakyan na sa Uy. fire station. May loadout pa. Dito yung kalaban yata eh. Yan na, Ayun doon, no? sa river. Yeah. Ayun pa, oh. Malayo, iyaan mo na. Yan na, dyan na. So good. Bugawin lang. Maglo-loadout yan. Tatakbuhin. Sa kanila tong loadout eh. Kumuha na kayo loadout, kumuha na. Saan sila, Lods? Mukhang babalikan ata ako ah. Huwag akong balikan na, bait ako. Advanced UAV, we're exposed. Uy! Meron na nga nagbabarilan doon, kukuha na ako loadout. Uy, nakulong. Tangina, may underground talaga, tol. Di ko alam saan to. Yung, Ito, scab, oh. Di ko alam saan to. meron yan. Ilal. Sa pinakababayan. May pababa sa'yo to, may pababa sa'yo. Loadout na nga muna. Ay, nahanap ko kanina eh. Disregard the last. Enemies in the area! Hintay lang yan nakasakay Sino eh. walang bala? Ako. Bakit? Ah, meron ka? Ay, ito, drop ko na. Pero sa likod Tol, natin nandyan, ah. tol. Bumaba sila. Bumaba sila. Hinihintay na Saan? lang tayong Sa- umalis eh.
Jigs sila, Scab. Jigs. Kumuha ka ng Ano load. to? Madali baba. Yeah, dito. Doon. Diyan yung gas ha. Mabilis na. Second blind. Wala na yan. Tara. Taking Iwan na natin yung scab. Let's May tao? Oo, meron. Sniper. Takbo! Ayan. May tao. Hindi na kaya scab. Tara. Ayan, iiwas na tayo. Iiwas na. Parang umalis naman ata. Kalaban dito. Oo nga eh. Meron eh. Yun na, maglo-load out yan. Clear. Clear dito sa bahay. Wala na. Nasumakay na sila dun sa sakyan. Baka umalis na rin. Uy, basag! Basag! Uy! Wala nakaload. Hindi pa namatay. Uy! Nandito sa harap ha? Tira niya ito. Wala. Sino binabanatan mo dyan, Jer? Yung Practice lang. sasakyan din. Yung nabaril nyo. Loadout. Maglo-loadout ata ata eh. Ikot kayo tayo sa ano. Kilid lang kaya tayo. Pwede. Oo, gilid. Sige. Pitas-pitas lang. Para... UAV ako tol ha. Pop ko ha. Friendly UAV overhead. Sige. Yun oh. Dami. Oh. Ito, sa likod natin, oh. Nasa area yan. Nasa Ano, area yata. bulag? Nasa area. O gulag. Hindi. Iya. Wala ah. Oh, meron pa. Gilid Wipe, natin. wipe. Kaliwa Wipe, natin. wipe. Uy, gilid. Masabay sila sa atin. Ayun. Pumasok na sa bahay. Enemies in the area. Down. Dalawa yan. Crack! Down! Tanga na, kinain niya lahat yung bomba eh. Sa O likod. satchel. Siniulan satchel. Oo, tol. Ako tol. Sige. Sige. Speak Sige lang sila. O ito, bili na Hati na lang tayo. Hati. Sa ng satchel. UAV ulit. Bili ka UAV ito pero... Ate Sachi. Hati Meron sa satchel. buy station. Meron. Meron sa fire station. Meron. Isa. Ayun. Itasin ba natin? Naglo-load out. Uy, maglo-loadout. Sa kilid. Left side. Safe zone. Out. Ay. Ay, gago na kabang. Camper. Puta. Out. Ay. Napatay ko yung isa. Napatay ko. Yung nasa loob. Back muna. Meron dyan sa ano ha? Flex lang ako. Sa likod niyan ha. Sa likod niyan, meron. Kaabang sa white na ano. Ayan na. Nice one. Uy! Meron ba yung isa? Eh, May isa pa, Cancer pa ako ng puta. May isa pa. Okay, Sige, cover. pabakap. Salamat, Lods. Nice one. Pahingin na lang ako ng plates pag meron. Oh! Ay, sa likod, umiikot. May plates pa kayo. Ito. Thank you. Baka umikot sa likod ah. Diyan kayo ako sa likod ah. Tignan Jar, niyo bahay sa lang Jar ha. Sige, Jar. Closing in.
Ay, sa itaas niya. Uy. Ayun, ayun. Oh, shit. Sa itaas. Uy! Nasa ano, sa taas ng ano. Sige, sige, sige. Bumalik. Mamatay ka na lang eh. Nasa isa. Yun, sa taas. Ako dyan, Jer. Ayun, sa itaas. Sa taas. Live ping. Bababa yan dito. Bababa na yan. Ano yun? Hindi na kayo makabili? Kaya sige lang, diretso lang. Oo Safety pala, lang no? muna kayo. So, wag na. Safety lang. Meron din sa bahay oh. Ayun, sa bahay, Meron dito sa bahay. Jer. Pero dyan, Jer. Dito ito. Meron dyan, Jer. Meron dyan, Jer. Push. Dai. Guys, wipe. Pero sa tapat natin ah. Piling ko lang si ano. Sige. Sige, Jer. May truck ha. Tignan mo muna. Sige, backup kita. Thank you. Saan tayo? Push right o push left? Pera. Uy, puta. Tara, mamaya. Ano pala? Plates pala. Ah, meron ah. Uy, mayroon dito plates. Mountain tayo. Dito kayo. Uy! Nawala rin yung plates ko. Loob tayo ng building. Eh, ano dito ah, may kaizon. Oh shit. Daming tayo dito. Ingat lang kayo mga tol. Sa akin na yung shuttle mo. Meron pa. Uy. Ganun ka. Meron din sa mountain, Brad. Ay, sorry. Oh shit. Uy! Server disconnected ang po. Yan na. Panalo na yun eh. Number 1 na yun eh. Ayun na, nagsistuck siya eh. Low. Tana, na-DC pa. Sayang, Jer. Ikaw ang for the win dun. Server disconnected eh. Ako nga, nilabas ka agad. Buhay pa eh. Ay, nilabas ka kagad? Buhay ka pa kanina eh. Nag-black screen tol. Nilabas ako ni Jigs. Ay. Buhay pa pala si Chess daw dun eh. Buhay pa. Kita namatay sa loob ng bahay. Makita ko ng mountain. Sabi ko, wala. Sabi ko. Tol, black screen pa rin tol. Pwede ba alt tab escape? Ano?
nag-black screen ka? Hindi. Oo. Oo. X mo lang yan eh. Restart mo Takilid. na lang yan. Dali. Oh shit. Sige, restart ka lang, tol. Sige, restart ka Yeah. na lang. Restart lang. Sige. Tanginang yan. Patay ko pa yung eksakto pang pinapatay ko yung isang kalaban eh. Pang ilan tayo dun? Ay, wala pala, no? Exit. Ano pa yun? 31 pa yun. Ay, marami pa. Oh. Marami pa. Pero magandang pwesto ko. Nasa ano na ako eh. Sa bundok. Oh, nasa ano pa rin ako sa building pero napatay ko yung kalaban na kasabay ko. Sayang. Palitan natin. Yun. Yun, no? Ayos na? Restart ka. Ayos na, Gina, G. Mukhang kailangan natin ng restart para manalo tayo. Ang ilang yan, nag-black screen pa. Shit! Ganda yun. Momentum na natin yun, no? Buhay pa si ano rin eh. Si Jer eh. Kaya nga eh. Dalawa pa tayo. Dalawa pa tayo nun dyan. Makakapitas pa tayo nun. Ayaw talaga tayong panalunin ng Activision ah. Alam eh. Sabi ko, pepesto na ako sa mountain. Sabi ko, gano'n, mamaya-maya, ba't lumabas? Ang ilang. Di kiniklik yung ano eh. Kasi Talaga nag-black yan. screen. Ang yun? Nag-black screen ka nga. Shit. Mainit yung ano ko. Yung, Motherboard ko. Kailangan na ata ito ng repair eh. kailangan palitan ng bago. Tutol? Ayan, wala pang 6 months to. Buti nga sa'yo, wala pa 6 months. Sa akin, 6 years na eh. Ganun ba? Bago lang yata laptop mo eh. Sino? Sa akin? Hindi pa Oo. Bago. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Itong laptop ko, ano pa to? 2016. Ano ba brand laptop mo, Jess? MSI. Ganda. Ganda yan, gaming. Enemy dropping into the AO. 2000 ano pa to? 2016? Binili ko to, ano, kakalabas lang ng Black Ops 4 na Activision. Ganda yan. Ay, Maganda rin yung Black Ops, ang ganda rin eh. Nilaro ko. Enemy dropping into the AO. Binili ko pa ng 60 euro yung Playtime's over, mate. You're going Black Ops. Sa akin, black screen. Black screen ba? blocks. Sa akin yun. Black screen din sa akin nag-server disconnected.
Ito, nagba-black screen na, tapos data error. Paano ba napipix yung error? Sana yung kaibigan ko, kakabili niya lang ng laptop, ang ganda, mas maganda pa sa akin. Magsisimula pa lang siya, error na eh. Sa training ano pa lang, error na. Ah, ganun ba? Oh, Oo. Shit. BDEV error, fatal error. pwede niyang i-reinstall Hindi Reinstall tatlong siguro. beses. Tatlong beses siya nang reinstall eh. Ganda naman ang GPU niya. 3070 ata yung GPU niya eh. GPU lupit, RTX. Tayo. Ganda nun Sa akin, 26, Oo nga, 2060 Kasi lang. naglalaro siya sa ano lang, sa PlayStation 5 niya. Eh bumili siya ng PC kasi yung kapatid niya naglalaro din para daw at tag-isa sila. Hindi download yun nakaraang araw. 4 na araw na ata siya nagda-download. Wala. Panay error daw sa training camp pa lang. Error na. Naglaro na ba siya ulit sa update? Hindi pa. Try niya ulit. Kasi sa akin din nagganon Palaging nag-error. Tapo, hindi. Oo, basta sa training pa lang. Hindi nga siya makapagsimula. Kinuha mo yung ano ko, ha? Meron ba dito? Napasok na. Kinuha yung scrap. Sayang. Patay. Saan yan? Sa kabila? Oo. Napatayan na yung isa. Kala niya nalaglag na naman. Hindi talaga siya naisakit bahay ito. Meron pa dyan? Sa baba? Meron. Oh, shit. Ayan. Sa left side mo, Pixie. Left side mo, sa likod. Shit. Sino? Thank you. Warak. Wipe, Tangina. nice one. Uy, ako lang to. Sorry, may tao kanina sa likod eh. Ako lang to. Kabago. Okay, nice Ikaw, one. Pixie ha. Wag na wag magkakape, aba. Dilute na data. Oo, armor sa akin ah. Ay, ne, sa likod mo ito. Yung kalaban. Alright. Hindi kayo pwede yan. Yun, pa-armor si Mayor. Doon may parmor doon, may parmor. Ito yung bahay na to, ginagawa pa lang pala, no? Ito na yung tambayan natin dati. Ang bala. Ito lang, gamitin. Wala kang bala. May nag-aaway Salamat. dito, mamitas. Salamat sa pa-armor, Mayor. May nag-aaway dun sa dulo ah. Wala bang pabala dyan, Mayor? Hanap buhay muna. Pwede na tayo mag-loadout kung gusto niyo. Si Gren. Kaso, Gren Santos. Where is you? Uy! Uy. Kalaban. Uy, saan yan? Tangina. Saan yan? Dito sa bus. Ay, pinush na ako. Ay, takbo. Gago ka. Uy! Sige, sakmarin Meron mo. din, may backup siya. Puta, meron din nga. Mga naka-load out. Naku, binubuhay. Backup din. To earn redeployment. Out muna si Calisticks boy. Ano ka ba? Ayun, meron pa. May nakikita ko. Yan o. Ay, tang-enang yan naka-load out. Naka-load out sila. Ang bilis naman. Oo, mga naka-load out. Naka-load out. Kukunin ko lang yung satchel eh. Binanatan ako. Di pa ta Pixie, naka-load out na yan. Naya.
Sinundan ka? Sinundan ako? Naka-load out na eh. May sensor na sila. Oo. Ngayon lang nanalo ulit. After 3 years. Sige, dyan tayo. Scabby. Scaviar. Scabby ah. Uy, tanga na. Nakadapa lang siya doon, oh. Sana walang tao. Naan mo, Jeff? Nice one. Teammate has been cleared for redeployment. Yun, may parmos sila, oh. Armor si Mayor. Pwede ng buhay yun. Parang Dahil walang pera buy dyan, station eh. Pulot ako red box. Contract updated. Yun, layo. Ba dyan sa harapan? Ito na lang ako sa likod. Clear. Okay, kunin mo, Pixie. Nice one. Helicopter pa. May heli doon. Oh. Pwede ko pa makabuhay dyan. Malapit ka na lang. Okay. Balik ka lang ulit. Tingin lang Iyak ako. mo sila. Pag binaril ka niyan, ibig sabihin nakita ka na. Pag binaril ka eh. Basta mabuhay ka lang. Yun, kaya idol kita eh. Load out! Load out na! Galit na galit, mga galit na galit. Oh, Pwede na mag-load out. May armor, may ammunition na ka eh. Yun. Wala. Buti na lang talaga. mo si Mayor? Lupit talaga kayo. Tayo maglo-load out mga lodis. Busin ko muna tong nandito. Huwag dyan sa may heli. Buta, madadali tayo Oo, dyan. meron Nakitang bumili ka dyan. Nakitang bumili ka eh. Kaya tayo sa aray kaya. Tara. Total papasok naman tayo ng bilog. Saka mag-drop na rin yung ano. Libre. Ay, ito drop Uy, na. Yun. sasarado na. Ang minutes pa ba? Okay, for 20 seconds. May mga Bukas nakatambay babalik sa ko yan. aray ah. Hoy, Kakapal. tara aray. Tara. Aray. Ay, aray. Oy, Aray. sasakyan! Inuunahan tayo. Aray. Drop inbound. Dalawa. Sa kanila yun. Load out Sa kanila yung isa. Lintik na baril to, bigat naman eh. Gas is inbound. Marking new May nandiyan sila oh. Patay isa. Reload lang ako. Meron pa yung isa, tol. Mag-isa lang siya. Iwan siya nung kasama niya. Oo ah. Wow. Wawa naman, lonely. Sabi niya eh, load out muna ako. Sige, bahala ka dyan. Yun, may pabala na naman si Mayor. Lupit talaga ni Bahala, Mayor. Mayor. Ano tayo? Isa-isa kayo ha. Para ano. Kapila. walang away. Kapila lang. Pila lang. Uy! May tumitira. Siya Uy, yun. saan yun? Kasama niya siguro. Pitasin na? Pitasin ko na ba? Saan ba? Hindi ko makita. No visual ako. May loadout siguro. Aling yun. Saan? No visual ako ha. Wala rin ako eh. Baka pumitas pa to ah. Ay, Delicates yun ah. malikot kayo. Masama pa. Mukhang masama pangitain yun. Oh! Ano, 165. Southeast. Hindi ko alam kung gaano kalayo. Ay, ito. Dito. Ayan oh. Saan? Ayun. Nakabang. Gatekeep tayo din.
High ground tayo, high ground. Crack. Kaya nyo yan, mag-isa lang yan. Dalawa yan. Ay, dalawa ba? Oo. Pipitasin pa tayo. Gatekeep natin yan. Kaya nga eh. Push ha. Truck. Magpupush. Kaya mag-push dito. Tumakbo, basag-basag na yun eh. Dami nila, dami nila. Uy, who's that Pokemon? Right tayo. Right. Nakapwesto na sila. Tara tol. Oo, natawid oh. Pupush na yung isa. Gago ka. Saan pa isa? Wala na isa. one. Sa Yung kasama ano niya, di ba? Nandyan yung... Nakatrack na ata yung kasama niya. Dito Yung yung nakatrack, ano. nakatrack. Enemies in the area! Ayun, may tumatawid ata isa. May bumuhay sa blue. Ayun yung truck ko. Enemies in the area! Bili tayo. Bibili. Ano mabibilin? Play UAV tol. Dami Ano, natin ano? pera oh. Hindi natin madadala to pag namatay tayo. Kaya nga eh. Kaya bilhin niyo na. Selfie na. Oh, self-revive Wala, na. no? Shit. Sige Oh, tol, sige. sige, Bili bili. sir. Paiwan. Plunder cash here. Ay, ito pa oh. Dami-dami yan. Uy, may Ibang ko yung ano, specialized. sukli. Kunin kayo specialized na yan. Sige. Uy, Na. sana all. Ano ba kailangan mo, Pixie? Ayun o, may pera pa. Sige lang. Bumili lang ako Okay? ng ano. Sige. Naka-precision na ako. Alis na tayo. Saan Let's go. tayo? TV. Kapwesto na sila dyan sa Hirap may nito. ano. Dito ba? Maiipit tayo dito. Kanan tayo. Harap pala. Madadali tayo yun. Open yan tol eh. Pag tumawid Nakapesto tayo, doon? no? Nakapwesto doon, no? Saan Yun, ba? no? Left or right? Snipe nyo. Kunin yung kotse tol. Kunin yung kotse. Sa tower. Oh shit. Oh fuck. Kunin Matira yung sa kotse. akin. Wala na. Kanan na lang Ako, tayo. hindi na nakuha. Tara. Hindi Gigit ko tayo nakuha. ng mga. Tara, kanan. Kanan tayo. Ay! Uy. Yun! Ayun na. Na-snipe. Alagla- Sige na. Oh, wag na. Sige lang. Okay lang, tol. Hindi na to. Tara. Ayun no. Ayun na. Damage. Uy, puta, meron pa isa. Uy, mag-mintis naman kayo, aba. Be advised, friendly precision Nandyan pala kayo ah. inbound. Saan sila? Okay. Cluster. Nasaan sila? Nandun sa may ping ko kanina. Uy! Uy! Safe zone relocated. Uy! Uy! Di- Pasok tayo dito sa may ano. Giliran ko nga sila. Puta, kita ako dito. Uy, grabe naman yun. Grabe man. Sinusunod pa rin ba kayo? Jer, pahingi nga plates, Jer. Gusto ka ba? Namatay si Pixie, saglit. Sige lang. Pwede magbuhay ah. Tulang buy station, ganun. Kadamot naman sa buy station mga to. Ay, Yun, may plate. paluted oh. Yun, may pera ulit. May bala ko ah. Looted. May bala ko. Wala na kayo? May UAV ako, pop ko na. Gusto nyo? Sige, papo muna, tol. Pwede. Para... UAV overhead. Oh, merong isa oh. Sunod, Dito na siya sa may sumusunod. sasakyan. Gusto niya mamatay eh. Sa baba. Uy, puta! Nice one. Sige, baba ka dito. Uy, meron na sa taas, umakyat. Meron na sa taas, umakyat.
Shit. Nalikuran pa ako. Be advised, friendly precision. Wala pa siyang bala, kaka-load up niya lang. Ayun, tumalon. Nandiyan na si Jer. Ay, puta, binabaan ako. Fuck. Diyan, sir, andyan, sir. Yun. Di ko maano. Lakas sa kape. Shit. Yan. Oh, shit, na-down ka. Oh, patay ako. Ako ba yung ano? Ay si ano. Ako. Teka. Si Chess. Oh, 3 lahat kills natin. Ang ganda. 3-3-3. 3-3-3. Itas tayo ng 3 team. Kasabay man dyan, mo rin. Napatay ko sana yun. Ang lakas ng inig ng kamay ko. Ang putya. Tantanan mo na kasi Kape pa. Lakas na kape. Kape pa. Eh, Kape pa, mga 3 sunod. Kape is life. Ha? Spengil at tibok. Ribo. Perché ora devo fare a Roblox andare dove spazio. Dada, e devo metterti un cane sporco. Per favore, mi cambia un cane. Sumundog. Sì. Non un gatto perché io ce l'ho già un pesce. Io ho 2 pet. Sumunandog? Tibok. Sì, ma io voglio essere... Io non guarda. E devo quando che cosa per la cane. Compriamo cani? Yeah. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly.
This is it! Ah! Uy, bilog na bilog ah. Saan tayo mananalo? Kahit saan. Basta nag-i-enjoy ka. Yun. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. O dito, gusto nyo? Tara. Yeah! Para pabrik tayo, meron tayong buy station. Naku, may bababa rin ata. Try natin yan. Meron yan. Kaya natin yan, nandiyan ka naman. Huwag ka mag-alala. Oo. Puta, ang dami. Ah! Nandito naman ako unang bait. Ano? Primary objective is to kill them all. Uy, saan ka na? Crack na. Crack na yun, putik. Hindi pa namatay. Try natin yan. Di ba talaga yung shotgun? Uy! Challenger. Eh, pumasok ah. Na-stuck ako. May dalawa sa may garahe. Ang Huwag kayong Hindi babagsak naka-shotgun, dun sa yari dyan. Tatlo pa pala. To the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Win here and you return to the front line. The fight is over. Capture the objective. Down, patay isa. Sak. Stand by for redeployment. Oh, tumatakbo yung kalaban nyo. Very nice. Ah, mo. Ikong aga ata natulog, no? Ikong? Oo, maaga na Oo. maaga na natulog yan. Sino na down? Wala. Teammate has been cleared for redeployment. Nice one. Malis ka nga. Ayos, Malis ka napaalis na. niya yung mga kalaban. Enemy launched an advanced UAV. We're Yun lang. Bumalik. Mga mga nag red door. Okay, huli kinuha na yun. contract updated. New objective identified. Ah, sino walang satchel dyan ah? Tayo. O, hati na tayo, tag-dalawa. Ayo. Uy! Uy, kalaban. Uy! Go! Oh! Northeast, Ano yan? northeast. Dito. Tang ina! Puta, ano yun? Ay, Grabe galing gulag naman yun! yan. Basag-basag Si na yan. Pixie, buti na lang nandyan. Uy! Yun lang. Shit! Nubos tayo. Oh, Balikan tayo. Tang ina naman. Bali ko. Nasobran. Bumalik yan, bumalik. Galing gulag. Kasusuot ko pa lang yung satchel eh. Sabi ko eh, ba't nababawasan habang nagsusuot? May nabaril na pala eh. Bag pa lang, bag. Kakabuhay sila, may pera din eh. Hacker yan. Nandito. Uy! Ay! Is lang.
Lakas. Yung bumalik yung Sajal, oh. Mabay dito. Dun sa may bunker. Found the vendor. Stock up. May bumuhay dun. Ay, meron. Huwag ka na dun. Dahil dyan, iwas. May aray. Ay. Tayo na lang. Gas mask. Joy, saray talaga. Oh, fuck. Pera. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Ay, baba. Burst yan, burst yan, burst! Yun. Karatratin mo pa eh. Burst yun. Nadali din ako niyan, ilang beses ako nadali niyan. Yung baril na yan. Oh, Ayop palagi. yun, oo. Ang pangit. Minsan nasa harap ko na, puta, naratratin ko yung burst pala yung kailangan pang ilang click pipe, putang ilang yun. Ayop yun. 2,000 na lang, makabuhay ako lang. Uy, may tao sa loob. Meron. Tanginang ito. Sa aray ka na lang. Nagkotse. Sera, yaman na. Aray ka na lang. Oh. Ano lang yun. Reload ka muna, baka hindi ka pa nagre-reload, oh. Mapalabang ka dyan mamaya. First ba yan? Yung baril na yan? Dadali pa tayo. Oo. Version. Ilang beses ako Meron? nadali yan. Nadali nga. Yun, dahil pero. Eh, wala pa tayo isa. Buhay lang muna isa. Insurance. Buhay ka muna, pang sigurado. Ay, hindi looted yan, tol. Ramdam ko. Pixie, Hindi pa iwan ko looted pera yan. dito ha. Sige, sige. Drop mo na lang Ayun, yung buhay pera. ka. pera. Walang buhay si Pixie, oh. Ulit lang ha, para... Sa kabila, tol, meron. Yun, galing talaga magbukas ng padaan-daan. Parang pusa. Parang pusa, alam nila may nakakaamoy ng isda. Balahim. Ayan na. Isa na lang. Dito ako dito sa taas ng array. Diba marami dito? Taas. Obscus. Pero nga, hindi pa looted. Ayan, kunin na para mabuhay natin si Colchester. Walang yung motor niya. Akala mo namamaril eh. So, mabubuhay natin si Chester. Tara, tara. Ito, hindi pa Yun. pera. Coming. Sana all. Coming. Ito, hindi pa rin pera. Yan, dyan ako pupunta. Maraming plates dyan. Lupit talaga ni Jer mag-loot. Praktisado.
Kinenta ko na yung Pera. nandun eh. Ayan. Sa taas. Ay, naglalag pa ako ah. Gas is closing in. Binenta. Binenta mo na ba? Kinenta ko na. Doon muna ako pupunta sa ano. Ang daming plate doon eh. Oo. Let's go ah. Uy, Pwede na dalawa. bang kunin ang loadout, ha? Pwede na Dalawa. yan. Shit. Unahan ko muna, Pixie. Up lang. Sige, backupan kita. Sige. Lakas pala ng Huwag latency mo ko. na, sige, backupan kita. Lakas pala. Palit server, gusto mo? Nasa Europe tayo eh. Uy, Ay, wait may lang, papasok wait ka? lang. Pwede rin. Meron pa sumusunod tol, sa likod. Sabi. Enemy UAV Wala. overhead. Wala na. Ayan, no? Kami. Tangina, hirap ng baril talaga yung burst na yun. Patay na yun eh. Nasa harap ko lang eh. Sa malapit sa loadout. Ay, sumugod oh. Tangina ng Ayan, baril. iwas. Oh my. Ka-loadout na. Putak inang yan! Ayan, Ayan, no? Hindi yung baril. Pangit ng baril ko. Patay sana sa harap ko na eh. Tanga ng burst yan. Wipe tayo. Naka-loadout na yata sila eh. Ayun, nag-loadout pa. sila ba nag-loadout, oo. Kakaloadout lang. Setup na yung mga ano. Ay, ako pala leader no, saglit. Warm up lang yan. Tangina, nakakadali yung ano. Ano yun? Anong klaseng baril yan, tol? Yung ko kung ano. Ay, ayun. Bad trip. Oo. Like. Okay na ba kayo? Oh, okay. Yeah. Saglit, papalit ako ng ano. Lalabas ko na yung 100% kapangyarihan. Gamitin ko na. Last 3 games ako, mga tol. Last 3 games. Sige. Pasok ko may alas 7 eh. Pa. Alas 5 na dito. Pasok ka rin kanina? Late ka na rin natapos kagabi eh. Late. Oo, late na tayo natapos kanina. Buti na lang, Aga na stay eh. ko kanina. Maga na. Oo. 6 na ata yun dito eh. Nakagising na nga si Call Me Daddy. Kaya, hindi nag-online yun si Daddy. Hmm? Bigdami, kailangan ko mo. Pero sinistra dito.
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping into the AO. Warm-up done. Time to kick this off. Battle Royale. Tayo, mga lods. You'll lead them in. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Kahit saan. Pili na mga boss. Saan ba bilog nito? Wala. Na lang. Ah, sige, train. Gaming tayo. Recon Gaming. Ah, Gaming Recon. Gaming Recon. Walang kalaban. Uy, nawala si ano? Dito. Nawala si... Andiyan ba si Pixie? Dito sa train. dito. Hindi, ba't nag-left? Parang nakita ko nag-left. Uy. Yun lang. Bug lang. Baka na... Ay, nag-black screen siya. Ano? Nangyari? Black screen? Nag-black screen siya, oo. Uy, Nasaan na yung yun ano? lang. Back natin? Sige, back natin. Back na natin. Sige, back sige, na sige, natin, sige. oo. Sige. Nakuha pa natin yung ano? Yung train, ano? Nasa black screen, no? Nag-update siguro tong ano? Tong Activision. Sayang, number 1 pa naman. Sayang. Black Say, screen. number one. Hindi na tuloy nabilang sa ano.
Target practice while you can. We're deploying soon. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Oh, train ulit. Yan ba? Saan na ba yung train? Nawawala. Saan na ba yung train? Oh, Mark a drop point for your team. Replay, replay. Play. Baka ma-replay doon yung black screen, ha? Nag-load na. Uy, may kasama ha. Tirahin natin yan. tol, may namaril sa'yo, tol, ha? Enemy UAV overhead. Patay ka, loko. Patay mo na, tuluyan mo na, tol. Ano, buhay ka pa? Tarantado, buhay ka pa rin. Oh, isa pa. Ang 10 pa yan, 10. Nice one. Uy, nahlaglag. Talaga ako marunong patawid-tawid. Loot na, naloot na. Uy, Ano ba yan? yun. Nakuha na. Wala pa. Tinanggal ko lang yung ping. Para, ano. Isa lang yung bumaba. Oo. Salamat. Alala niya. Kunin nyo kaya na, natin. nakuha nyo na. Nakuha mo Hindi na, pa, Jer? hindi pa. Wala pa. Yun, meron na. Secure that position. Enemy UAV overhead. Tagal Yan lumabas ba? eh. Sa gitna yan, sir? Yun, lumabas na. Pwede, sa akin. Uy! Uy, Recon intel secured. Solid work. wag ganoon. Masyado naman kayo. Tinanggalan pa ako ng plato ang puta. Meron ako Isa na lang, isa. armor box. Meron ka ba? Last na lang? Ano na ba? Bababayan na. Last na tayo. Dito naman eh. Ayan oh. Di baba mo na sa... Wala na ako eh. Kung may extra kayo eh, di... Baba bigay. tayo. Ano? Tara. Ito kami ang Tara. Loadout na, Baba. loadout. Loadout na tayo. Tara. Loadout na. Tara. Loadout na tayo. Para makatikim May Uy, naman. may box dito. O, pera. Loadout drop inbound. Bili kayong bala. Nag-i-snipe. Uy. Nasaan? Sa tower siguro, tower. Nabaril yung ano oh. Loadout natin eh. Baka Ano ba hindi sumama. nakapag-loadout? Ako. Ako, hindi pa. Oh, sa ano rin. Down yun Meron din. nandun. May nag-loadout din doon sa dulo. Sige, loadout na kayo. Naka-down yun. Tower Cover meron ko kayo. din. Tower nga meron.
Nakaloadout Tang, na ina mo ako. ka. Ayaw pang mamatay, gago. Down, naka-down. Nice. Sino pa wala naka-loadout? Si Pixie Ito na lang. plates, ito plates. Okay na ako, Ito may plates, gulong ito na plates, ako. ito plates. Armor located. Enemy team is tracking your position. Yan tayo. Sa Akyat tower, tayo meron dito? pa. Pwesto na tayo. Meron pa ba? Saan tayo ba pesto? Ay, Meron may nag-loadout dun tol ah. Ingat dun. Saan? na siguro Ayun na nga. tayo. Ayun nga. Sniper ah. Ay, tang ina. Shit. Dito. Yun. Purple. Tangin na, hindi makatama yung sniper. Tangin, daw makatama. Bulok. Uy. Dali si ano. Ayun na, Dito na, dito na. Nag-push na tang inang yan. Out. Na-busy tayo. Ayun, umikot pa isa niya na. Jer. Tama na mo. Bulok! They'll fight for a chance to redeploy. Namatay ako dun? Ang haba pa nun ah. Enemy UAV overhead. Good. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Napatay mo yun, sir? Patay kayong sumugod. Bulok na sniper. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Be advised, teammates on their arse. Kailangan mag-practice talaga. Teammate redeploying to the AO. Nandun pa sila, Jer? Oh, nandun. May tao doon. Uy. Puta na. Meron dito. Ibang team. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Madami doon. Ay, There are enemies inside. Mag-ibang ano ka na lang. Turn, mate. Time for a bit of Tangin, ito na naman yung barrel. Ewan ko sa'yo. Tangin, di bali na mag... Bash bang pa. Barrel ko sa pash-pash. Pash, pash. Bash. fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Yun, Milano. Palag ko. Now go sort this fucker out. Mas may pampalag ah. Importante may pampalag. Ay, doon na pala sa kaliwa. Yun, sana all. Ang kamasitas. Ay. Your team can still run back. Ano, doon lang yung bilihan, oh. Bibili na muna ako. Yun ah. Hindi pa looted ata dito. Sige, loot natin yan. Ay shit, looted dito. Looted na dyan. Looted tol. Friendly Lucid. Yun, may pa-loadout si Mayor. Tang na may... Dito sa task ko. Dito ka na, baba ka na sa akin. Saglit na tol, nasa task ko eh. Langanin Ayun ba? ah. Oo, May cluster inaano dito. ko. Ping mo nga Dito. to, saan yan? Ito, task ko. Enemy movement. Heading this way. Open sila, hindi. Ayun no. Bababa eh. Ayun na, wala na.
Baba ako sa'yo. Walang pera. Chopper. Looted dito eh. Kuha ko, tara, load out tayo, tol. Tara. Itas, tayo na. Uy, may kalaban pa ulit. Saan yun? Sige, tol, backup kita. Ikaw muna kumuha. Koko ka na? Sige tol. Sige tol. Gago. May tumalon. Nasaan na? Patay? Oh, may tumalon tayo sa tol. Di ko alam saan na. Ito, may pera to. Sayang to, tol. May satchel pa, oh. Ayun na. Shit. Likod tol. Dito. Ang ina, nilikod ako. Saan? Ping. Diyan. Ayun. Yan. Yan. Tigas mo, ah. Nice one. Tigas mo, mongoloid ka. Nice one. Meron pa? Tama na, open ako dito. Takbo, Rude. Oo. Sa taas pa nga, ang galing. May ano naman dyan tol. Doon ka na lang sa ano. Sa Saan tol ilalim. may akyatan dito? Oo, meron. Uy, pababa. Ayun. Nice one. Nice. Kang ina, ayaw matay, ah. Uy! Uy! Hirap nito, open baby. Pan ka tol. Saan yun? Oh, silaw pa. Sagot ang mga boss, ha. Maraming kalaban. Oo. Pag inikluto tayo niya, ginagin siya. Wag lang may headshot. Wala tayong self-revive. Nandun nga, oh. May king pa nga sana eh. Yun, patay. Ayun na. Nangya ka. Mamamatay ka na lang, pinatagal pa eh. Oo. Balikan mo tol yung ano. Ano ba nasa taas? Check mo, double check mo. Tang, ina. Looted. Looted, ben. Nga pala, dito pala kanina galing yung mga kalaban. Oo, dyan galing yun. Saan ang laman dito? Wala na ata. Wala na. Mag-loot ka na lang dyan. May airstrike pa ata dyan si Jigs. Sasakay nga ako dito, mga iba. Position ka na lang. Diyan naman yung ano eh. Sige, baka pangat ha. Loot ka, may namatay din dito sa ilalim. Ikot ka, maraming plates dyan. Uy. Yun naman, Marel. Oo. Ayun, may pera pa oh. Ayun. Wala akong visual, saglit. Be overhead. Looted din dito.
Doon lang siya, oh. Good mo tol ah. Dyan, Ah. dyan. May isa dyan ah. So, by station sila, oh. Uy, tatlo yan tol ah. Naku, putang Oh ina, balik. shit! Magigit-git ka dyan. Wala akong pwesto dito maganda. 500 na lang. Sino bang may Sa- 500 dyan? Satellite. Ayaw naman ng iniputan ko. Yun, abot ba? Ayun oh. Yun. Yun. Ano ba yung bilihan natin? Baba tayo, syempre. Di pa ata looted sa baba. Dyan. Oy! Kami sumalis eh. Hey! Huwag ka magulat. Kakapi ka kagad. Oh, huwag ka magkape, Jer. Iwasan mo kasi yung Nagugulat kape, ako Jer. eh. Iwasan mo. Wash out, Marvin Reyes. Wash out, wash out. Kising na. Marbs. Shout out, Daddy. Hey, Daddy. Better wash out. You better wash out. Bye. Meron dito. Kalaban? Ah, wala. Nasaan kayo? Meron. Kuha ka na. Meron na? 8.6. Oo, meron. Galing sa itaas yan. Meron 30 meters sa akin. Shit, galing yan dito. oh. Ano yun? Oh, shit. Ano nangyari kay Pixie? Nasaan ka? Tira na si Sa baba Pixie. ko na sa ilalim ko. Nandito ako sa taas. At sa Ay, nadali pa ako. Sa akin na. Oh, shit. Andiyan pala kayo lahat. Oo, sa ano? Sino pa? Good mo tol, may pera tol. Eh, Sa loob sila. Dalawa yan. Dalawa. Uy! Grabe naman ang barrel yun. tangin na kuntik. Ano ba kayong bar... Hindi pa naulo, ano? Nakakaroto. Naulo yun, patay yun. Oo. Sorry. Wrong Okay yun. lang, okay lang. Mas lang yan. Props. Isang segundo lang yung buhay ko dun ah. Hindi ka man lang pinasarap, Jer. Iban lang Hirap ako. na buhay. Hindi ka nag-load out, Jer? Nandun kayo lahat eh. Sa ano eh. Kaya sumama na rin ako. Hindi siya Hindi, nagbabago loadout sa ba? loadout. Walang tao Loadout. dun eh. Ah, wala ba doon? Clear dun sa may... Oo, clear dun Oo. sa may loadout. Sana doon. Gulat ako, ba't sumunod ka sa amin? Natatakot ako dun Ang eh. daming namatay dun. Pixie, Daming nakapag-load loot out ka naman. At least sama-sama sa hukay. Ah, si Pixie. Hiram na buhay, Jeff. 1 second lang yun. Oo, nabuhay naman ako eh. At least, Mabuti nga nakapag-parachute ka pa dyan. Eh. na-enjoy ko pa. Na-enjoy ko pa nag-parachute. Oo. Ikaw ay nahatulan ng isang segundong pagkabilanggo. Wala akong kasalanan. Patingin kasi sa ano eh. Okay, let's make it clear. Uno,
Sing na si Marbs. Aga. Kasi na. Di pa pala. Okay. Ano na, Naruto movie? Angas na to. Live action. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Tara. Ano yan? Tawag dyan? Red box? Ay, red box? Red door. Red door. May pababa din ata. Tara, push natin yan. Nauna ako, nauna ako. Your primary objective is to kill them all. Enemy dropping into the AO. Hala, pumasok agad eh. Ayaw magpahuli. Uy. Pwede na ba Naiiwan kayo? yung kalaban. Push lahat ah. Wala. Wala nga, pinalayo tayo. Imbis na sa butas tayo, pinalayo tayo ah. Loko to ah. Ayos yan, walang kalaban. Out. Kailan dun ah. Watch out, watch out.
Yes, sir. Pwede ba loadout dito? Ala. Located a supply box. Secure that position. Armor located. Gear located. LMG. O loadout? Losing ground. Yan na yung gas. Tara, loadout mo na. Abot ba kayo? Contract updated. New objective identified. Ito. Pera ewan ko. I'm moving. Found cash. Armor located. Armor located. Ito pa oh. Loadout drop inbound. Ammunition box. Ano ba kayo? Nandiyan na rin yung gas ha. Baka mamaya abutan tayo. Bilis yan. First gas yan. Tara, tara. Kunin niyo yung pera. Yan pera ni Jigs. Huh? Saka yung ammunition box dyan. Pasok na tayo sa bilog. Mabilis yan. No? Diyan sa likod na. Pa tayo ng... Kuha ko ng sasakyan just in case. Sige, sige. Ito yung truck. Kumuha ka ng runaway car. Sinong nagdala dito ng truck? Objectives updated. Move to the next location. Bil- What? All supply boxes found. Solid work. Naman? Sige, Heli oh. Helicopter located. Objective is to eliminate the bounty target. Ah, Siya yun, sa Heli. Ready yung truck. Banata natin. Laglag natin yung Heli. May kalaban ka dyan, Jigs? Hindi, yung bounty natin. Tayo, malaglag. Ayun gas ah. Tayo, malaglag mo. Tara na. Tara na, Jer. Fix yun. Dead na ba lahat? Pwede pa tayo mag-loot. May sasakyan naman tayo. Lagay ko lang dito. Ay, meron na pala. Nandiyan na pala. Yan mo na. Tara na. Tingin nyo lang kung saan tayo. Enemy UAV overhead. Pwede sila. Saan ko na si ano. Dami natin pera oh.
Dito. Fire station, okay. Uy, sharp curve. Dito Pucha. tayo. Oh, may kalaban. Saan Uy. meron? Baba tayo, baba. Ah, wait! Ito. Halo dot yan. TV station, men. Meron. Takas ka na, Lods. Wala. Tangina, naubos. Gulag. Survive and you can redeploy. May nakaabang pala sa atin dun. Wash out tayo dun, na-wash out. Nawala yata yung Ay, mic buti. niya. Nakamute pala ako. Oo Anak nga eh. ng chick. Babanggit ko yan eh. Ayun yung timing kata ni Jigsaw. Mukha yun na magsalita. Kaya nga, nakamute pala ako. Kanina pa ako nagsasalit. Yung barag. Tangina. No? Listen up, soldier. Tala tayo makakuha ng Return loadout. to the front line. Merap dyan. Nandyan sila eh. Kuha ba tayong loadout? Tao eh. Tao nga. Ari kaya tayo. Pwede rin, pwede. Hindi, may nagbabarilan doon kanina eh. May tao ba doon? Ayun o, yun o, may tao. Iwas na lang tayo. Tara, dito na tayo sa ano, stadium. Red door. Wala na red door dyan. Doon tayo galing eh. Baka dito meron. Oh, may red door pala dyan. Ewan ko na kung nabuksan. Dito. Ah, Sa baba nito. Gumalaw na yung gas eh. Tingnan natin. dalawang red door pala yan. Malalaman, pag namatay ako, may kalaban. Kasi yung red door dito. Ito, bukas oh. Let's go. Ayun lang, Meron, wala meron. maya. Ito, nawala. Chete. Nawala, hindi natin nabutan. Target. Wala na ba? Na ng gas. Naano na ng gas yun. Oo. Loot na lang tayo. Kayang-kaya yan. Loot na lang. Basta pag nandyan si Jer, kaya yan. Tiwala Ayan. lang. Oo. Nandito ako. Patay tayo lahat. Huwag naman. Naman. Huwag naman. I-enjoy pa tayo eh. Basta masaya. Oo. Ang importante, mahalaga. Dami pang pera. Oh, loadout. Tara, Out! loadout. Dot. Yan. Loadout na kagad. Matagalin pa eh, ganun din eh. Enemy team is tracking. Yun oh. Oh, yun lang. O, loadout muna tayo para sila Loadout mag-push. mo na, loadout mo na. Keep natin mga yan. Kahit, Dito, Bixi. Loadout. kahit isang Oo, segundo dito, lang dito, eh. dito. Ay, aabot ba? Ay, may pera na pala. Meron. Le. Okay. Bibili tayong bago. Bibili tayong chok. Sige na, bibili tayo mamaya. Alawang buhay. Uy, may naglo-load out. Kampe. Uy, hindi tayo makakabili ng ano ah. Sniper. Pala. O makatama ng sniper. Oo, Lintik bibili na sana ako ng bala. Loot Loot tayo, na lang loot natin. tayo. Loot na lang. Loot ah. lang tayo, loot lang. Konti na lang. 200 na lang. May bala na tayo. Kaya nga eh. Ito. Bounty si Pixie ito. Ano? Ayun na, ayun na. Bounty si Pixie ah. Mga madali. Oo, copy ka. Wala pa naman yung threat. Yung layo pa naman siya. Ano?
May pabala ba si Mayor dyan? Para si Mayor. Yun. Habang paplato, si Mayor. Plato, Happy plato. Happy birthday! Happy Happy birthday, birthday! happy birthday. Happy birthday! Happy na? Happy na, birthday pa. Yun lang. Belated happy birthday pala, Chess! Roy, Wow, birthday niya. belated. Happy birthday. Birthday na, happy pa. Basta happy. Importante mahalaga. Contract time expired. We lost the target. Yun, no? Downtown, nakakatakot dito. Ay, hindi. Down. Safe zone relocated. Ah, dito? Pwede pa, pwede pa. Ikot muna tayo dito. Ikot muna tayo ng konti. Baka meron pa tayong malut. Ayun na yung threat ko ah. Uy, Ayun na, ayun na. Patayin natin yung mga threat na yan. Ito na. Dito. Uy! Gago, nakasnipe! Uy! Oh, hacker yan. Crack isa. Meron din sa Gago! likod, meron sa likod. Oh shit! Ang likod yan. Dun sa Second mark floor na kami, purple. Orange. Baba ko sa'yo. Uy, Sir, red mark. Second floor red kami. mark, meron. Hey, lapit na! Nakang ko yung isa, shit! nakang ko yung isa. Oh shit! Ay! ay grabe naman yun. Buah! Isa lang Wala. tumira sa atin, oh! Ay. Nakang ko yung kasama nila eh. Hacker yung mga yan. Hacker to. Basta talo tayo, hacker ang mga kalaban natin. Dali tayo dun, ah. Nauuhaw pala ako eh. Kaya pala natatalo tayo. Kaya pala eh. Inom mo na, Jer. Inom mo na. Inom muna para Kape panalo na to. yan. Kape na yan. Huwag lang magkape, ha. Alak na lang. Kung tanga siguro to. Sabi ni Marbs, tulog-tulog din, mga lods. Walang tulugan to, lods. Wala, hanggang hindi nakaka-cheek. At hindi kape-kape. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. What is tulog? Diba? Yeah. Enemy dropping in. Ana, magti 12 PM na pala dito. 12 noon. What is tulog? What is tulog? If wake up is life. Labang ko dito. Hacker to? Hacker tong pumatay sa akin dito. Kanina pa yung tinitira, hindi niya alam saan na. Ano pala. What is tulog? Soldier incoming. Uy! Hacker to? Warzone is life. Ay! Na. Daddy! Oh, daddy. Oh, daddy.com.
advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Red door, sure win. Hey, saan tayo? Napatulog ka na yan. Saan tayo mga Lodi? Right, saan? Saan tayo masaya? Oh, ito. Ayan. Pinakasulok. Oh, Ayun na na. Ay, red door. Meron ha? Ay, red door. Asama ngayon. Eh, gago na sa Yan. taas. Enemy soldier incoming. Na ako dito sa fire station. uy! Oh shit. What's up? Hacker to, hacker. Grabe Hacker? na, pati dito, hindi. Hacker yung helicopter. Mas sa pader. Sino namatay? Ako. Uy, may sniper. Andun sa likod, ayun no? Sa likod. Bastards walk away. Give them some choice words or smash their mum. Ayun na. Sige lang. Uy, umakyat. Ang utak. Makyat sa taas. Kicking off. Utak naman ni Rambo. Get yourself sorted. You're up next. Saan ba yan? You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Stand by for redeployment. Your teammate was sent to the gulag. Salamat po. Fight for a chance to redeploy. Recon intel secured. Solid. Yo. Hindi pa tayo? Kunin mo Sige, chopper layo dyan. na. Layo na pag ano. Oh. Sunod na lang kami. Enemy soldier incoming. Aming. Sa taas ng fire station. Ay, naiwanan pala ako dito. Chopper dyan. Sige. Uy. Teammate has been cleared for redeployment. May red door dito. Red door na lang ako. Meron dyan? Ito sa akin. Pero may kalaban dito. May heli. Teammate has been cleared for redeployment. Mamatay ka na lang. Matagal mo Mali. pa. Gas is closing in. Red door dito kung gusto May red niyong door? sumama. Red door kayo. Good lang ako. Meron dyan? Baba ako dyan. Meron. Wala ba kalaban dyan? Wala. Ay, meron sa fire station meron. Meron din doon kanina sa may tower eh. Dalawa kalabang ko dito. Tara na. Papasok na ba? Okay. Tara na? Okay. It's our time to shine. Start time. It's our time to shine. Gitna tayo. Request recon flyover. Copy. Advance UAV Uy! in the AO. Scanning Uy! Nice one. Tangka lods. Ang layo natin. Boneyard. Tag-ina. Yeah, at least Boneyard, pasok tayo sa circle. Nasa gitna na tayo. Armor box. Boneyard. Ayun. Camping na. Loadout. Yo, loadout pala. I-loadout kayo, Tama loadout pala kayo. itong pwesto natin, ano? Pera.
Uy, armor. Punta ka dito, Lods. Sige, Jigs. punta ako dyan. Pero, Okay. Ganda tong pwesto natin. tara. Ako na magpapa-loadout. Sagot ko Maganda na. pala yung service mo yan, Jigs. Mabilis-bilis yan. Kaya Ayoko niyan. Ang ingay. Suicide ka dyan. Sa likod ko. Ano. Loadout drop headed your way. Nag-drop pa ako ng pera. Ito, pera. Pera oh. Dami pera oh. Tara. Ignition box? Hindi. Hintayin natin si Jigs pala. Sige, una lang kayo, una. Pilang, una lang kayo. Hindi ako Tol. ng Una lang kayo. ammunition box tapos drop ko pag nandito ka na. Sige, marami na akong pera. Pwede din ako mag-loadout sa akin dito. Wala kayo, tol. Eh, Grabe. ammunition box. Grabe naman. Sinulo yung loadout. Alam kaya. Kaya Wow, pala sige-sige lang, no? Bumili ka na to ng loadout mo. Baka mamaya may makasalubong ka dyan. Kaya nga eh. Kumuha ka na rin. Oh, chopper, Lods, oh. Ayun, may chopper pala. Chopper na lang ako. Lumalaban. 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 Nasa ano sila, nasa bubong. Baka mag-push siya. Magpupush yan, papatayin na nila tayo. Siyete, wala akong plates. Meron ako, Lods. Saan ka? Uy, Bibili ako. Diyan ako, boys! Kalaban tayo, ha? Hawi dito ah. Sa south. Nasa south. Safe ba? Hindi pa, hindi pa. Loadout safe. Uy, may nilalaban na. Uy, puta, wala akong bala. Oh, shit! Uy, na-down shit! ako. Puta. Lakas naman ng mga baril nun. May pera sa bangkay ko pero hindi safe. Bata silang kalaban. Gamitin nyo na yung chopper, alis kayo. Ito na. Oh, shit! Nice! Uy, ikan na. Tangina! Ikan na team Patay wipe, oh. dalawa. Kailan mabuhay ko kayo't mga tol. No problem. Yun, kaya idol ko talaga si Jigs. Dami mo na naman pera, saan mo na naman pinulot yan? Yeah, pambuhay Kakaloadot ko mo daw. lang ah. Pambuhay daw yan sa inyo. Kaya naman, mukhang machete yan naman. Hindi mo Oo, tatagayin pambuhay. yan ah. Gulat yung tatlo, dude. Di ba? Pinili mo ba yun? Tama-tama pala yung ano na yun, ah. Ang malupit, may loadout pa siya dito. O ha? Oh. Ba? Salamat, idol. Ha? Papatay pa kayo! Pwede pa! Huwag na, abuso na. Ay, mas... Abuso na, kailangan natin ng plates ngayon. Patayin natin yan. Tayo ng plates. Crack! Doon pa rin. Oh. Tanga na, wala na akong bala, men.
Sino may sniper? May sniper kang bala? Ano rin ako? Si Jigs, ikaw Jigs, meron? Punta ako sa inyo. Punta ako sa inyo. Dito ako, May, dito ako. may, saan ka? Ito sa likod mo. Ayan. Armor, yung ano, yung sniper lang. Meron? Ayan, Wala. ayan, tol. Ayan, tol. Ayan, tol. Enemy UAV Ayan, tol. overhead. Wala akong plates. Pengen akong pera, Jigs. Bibili akong ano. Ito. Oh, bili ka plates. Bumili kang bala, tapos may bala rin dito extra. Ayos dito ah. Para dito mga lods. Pera din dito. Nandun pa rin sila eh. Sila rin pala ata bounty natin eh. Sila. Oh. Salamat sa pabala, Mayor. Enemy UAV Tema. Paplato na lang. Ay, bili na lang ako. Enemy UAV overhead. Ba't hindi sila umalis dun? Alam nila yung gitna eh. Tracking your position. Oh, kaya pala. Saan sila? Sila guys. Nandun pa rin sila? Nandun pa rin sa bahay? Oo. Saan tayo namatay? Contract time expired. We lost. Oo, nandun pa rin sila. Kunin ko yung scab. Lads, parang ano. Supply box marked. Secure the package. Sabog. Banat lang kayo ah, may ammunition box ako. Enemy supply shop is inbound. Take them out and secure the cargo. Contract updated. You have Uy, nagulat pa ako. Hirap talaga pag nagkakape. Huwag kasi Saka na sa kanila pa nga oh. Sa kanila pa nga oh. Walang yung scab Mamaya yan, na. bastos din eh. UAV overhead. Napapatay tayo dyan. Uy! Uy, tanga nakita niya ako kung saan ako pumesto. Hacker yan. Matindi kang bata ka. Matindi kang bata ka. Crack ka rin, gago. Paubusan tayong May shield. bounty pala. Saan sila nakapwesto? Doon pa rin? Akala na tayo nakatailan. Oh. Sige, silip. Pumitas nga rin ako. Down, tang-ina mo. Silip ka pa. Sige, pabuhay ka na. Kasi. Asin eh. Ay, hinog. Hinog na ba? Uy, nalaglag ka. Uy. Supply. Uy, may bumagsak ko. Chopper, tol. Chopper. Pinabagsak ko. Lapit ba? Malapit? Yeah. Mukhang maganda pangitain yan. Tara. Kung malapit, Ano bang hindi gusto niya? tirahin na yan. Loot na lahat dyan. May bala kasi ako eh. Makakuha tayong UAV dyan. Tsaka maraming pera. Oh, shit! Ay, kalaban! Kalaban, Takbo, tol. Jigs. Sa likod mo, Jigs. Stun, Jigs. Asa may ano? Sila naglulot. Patay. Meron ba? Loot mo, Jigs. Loot mo. Nice one. Loot mo. Kung bagsakan yung ano eh. Gas is inbound. Enemy UAV. Yun oh. Yun, no? Ayan, no. Kuha kayo dito, mga tol. Sige, kayo muna. Gusto bala, Kayo muna. bala. May bala rin ako. May bala ako. Palitan tayo. Akin na yung bala. Yan, Eh. para ano. Load out na, let's load out. Go. O sige, ako naman. Upload. Ghost. Load out. Dali, dito tayo. Buy station tayo, mga lods. Dali. Kalaban. May kalaban sa likod ah.
Ano mo? overhead. Tara, ghost tayo. Mag-ghost na. Enemy UAV overhead. Sige lang, kayo muna. Epal kasi dito eh. Enemy UAV overhead. Ito, pera, Bumili ka pera, na, Jake? pera. Bili ka Pera, pera. na. Laglag Sige. itong isang helicopter. Sumusugod, may sumusugod. Sumusugod ha. Ah, yun na. Pasok. Pera, ano ba bibilin? Back up. Load out pang ghost. Kulang ang pera, tol. Di na, mamaya na yung... Oh, shit. Allied cluster strike inbound. Down. Bili na kayo. Kulang pera. Ratatalat. Ito, ang dami oh. Friendly UAV overhead. Oh, bili na. Enemy UAV. Enemy UAV overhead. Loadout drop headed your way. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Nice. Chess, pahingin ng Bili- 2,000 chess. Bili na kayo self-press pag may pera. Oh, ito pera. Sige. Self-press, kumuha na kayo ng self-press nyo. Sige, kumuha na ko sa press. Go. Bila mo na, bula. Laglag natin to. Boss na to eh. Saan na yun? Pera. Grab the contract. It's over. Ito, Jero, 1,000, Jer. Down? Tangina mo ha. Gas is closing. Get to the new safe zone. Meron pa dito sa wall. Doon ako sa likod ah. Enemy UAV. Sumusugod dito sa likod. Dalawa yan, Jer. Wala akong visual. Back muna. Push na, meron na dito sa atin. Pag-left yata. UAV overhead. Sa akin, dalawa. Putik. Ay! Dalawa sila. Mikot din. Shit. Ay, dali rin ako. Dalawa sila dito. Alis na dyan, Pixie. Alis na. Dali. Science. Pera ba tayo? Wala, no? Shit. Bibili Ano pa eh. Tampay na lang kayo. Long plates? Ito. Uy, bukas kayo sa Oh, shit, window. ayun na. Oh, fuck. Saan galing yun? Uy, lumulusot. Nandun na oh. Ayun, siya. Ah, nasa loob na pala. Ang enang yun, no? Second Shit. floor na. Wala, walang ano yun ah. Ghosted ako. Ako din ghosted. Uy. Daya ba? Smells fishy. Fishy. Ano yung gamit niya eh? Ano lang? Uy. Something smells fishy. Kaya nga eh. Ano, wala Ghosted ka, siyang ano, tol. nakita ka. Wala siyang ano, sensor tol. Oo. I-ano mo, save mo yung replay nun. Wow. Tapos na boy. Ang style ba? Nakita si Pixie. Pero siyempre kung magaya, mapepis na.
Corn beef. Allora dopo chiedo la mamma, va bene? Lahat ng kalaban. Akin na, kasi porto del lavoro dati, vero amore? Oh, allora. Only 25 remain. What? Yun? Tagal ah. Yan, ganda ng baril. Oh. Tang inayaw ko nito, tol. Sinabi mo pa. Ayaw Ito yung ko rin pinakaayaw ko yan. talaga. Bullshit to. Yung putok niyan para sa puti, oh. What? Ah, sabi ko eh. Puta, kaya nasabi ko na eh. Natalo pa. Bullshit. Tang inang yan. Ulit ha. Thank you, Jer. Sige na, Thank lads. you. Trixie, thank you. Sige, sige. Thank you. Ako. Diba? Thank you, thank you. Hanap tayong kasama. Lalaro pa kayo? Ayaw na nila? Ako, lalaro pa. Ayaw na Ayaw na ni nila. 7th Pixie? Ayaw na rin ata. Tama natin pa. Wala na tayong ma-invite? Try kong mag-invite. Ang Up. 7th Pixie. Ayaw na, ayaw. Ayaw na? Laro natin. Push. Last 2 games ako. Oh, Lods. Mamaya na lang ako, Jer. Oh, sige, sige. Mamaya na lang. Oh, tulog Mag-ano na rin muna ako. Piprepare din ako. Oh, sige. Mamaya, pag-gising mo. Sige, sige, Lods. Sige, Lods. Thank you, thank you. Sige, sige.